Welcome to LuvLiNes. Bawang sibuyas. Saka chicken. Ko na yung malunggay dyan sa paso. At tayo ay magluluto ng tinolang manok. Our ingredients yun. Ang ating ingredient, bawang, sibuyas, luya, sayote, chicken, breast, syempre may mantika, may patis, may paminta, and then may malunggay plus magic, and cubes, chicken cubes. Ang ganda oh, malunggay. Ganda ng tubo niya, yan. Tubo yung dahon, look. Tapos ito bubot pa, kinuha ko na rin. Yan, ganda-ganda. Malunggay sa paso. Napakinabangan ko na. Cooking soon. Alright, let's continue. Lagay na ng chicken. Daluya. And then the garlic. Ilagay na natin yung sibuyas. And then magic. Hot water. Yan. Paminta. And the chicken cubes. Di ba? Ganun lang kabilis magluto ng tinola. Kailangan may nakaready kang hot water, boiled water, chicken yan, and then hintayin na lang na maluto. And sili, saka malunggay. Let's check. May sayote.
usok na siya. Usok pa. Ang ating tinolang chicken breast. Bigyan natin ng cute na cute na tinola, cute na. Ayan. Okay. Oh, muusok-usok pa ulit ang ating tinolang chicken breast. Yan, chicken tinola and brown rice. Tara, let's eat. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.